Tapos ang ano, hindi dahil napasabihin ko na siya sa mga karayo na naman. Level. Nagsulo ako magtuli sa pangawit ng Abergano, pero lang pang naroon na dati. Muli, hindi natin masabot, dinalap ko, trabaho ko dito, arayo pa pala si Kutuban ng Kutuban, wala na ako sa mabalik pa ano, baba sa gusto. Kasi ayaw pa pala sa
Okay. Nag-pressure po sa taas. Robinson. Doon sa sentro. Ganun yan. Bakit ko na lang yung nadali?
Saan na eh?
Sundan araw. Diyan sa ano? Digdi sa manitan ng magaligdi.
Baba.